Okay, hello everyone. Today, ang problem statement naman natin is sum of n numbers wherein ang first na gagawin, dapat malaman natin kung ilang beses na maglo-loop yung program sa kakaas ng number. Then by the end of the loop, dapat mabigay niya sa atin yung sum ng mga numbers na in-enter natin. So that's basically the problem statement. Now try natin siyang gawin. First thing na need natin gawin is to ask the user to enter a number. So yung first na i-enter niya, syempre yung magiging loop count. Ano siya? Kuwari kung 10 yung in-enter ko nung una, 10 times na maglo-loop yung program sa kakaas ng number sa atin. Okay? So see out how many times or siya magigets enter a number lang. Enter how many much ano na yan, mas understandable na yung ganyan. Then ilagay natin sa loop count. Next. So since yung in-enter na yung kung ano yung in-enter ng user na una, yun yung magse-serve as yung loop count natin. Yun yung ilagay natin sa for loop natin na size. So in I, which is our index 0, and I is less than or equal to loop count. Ay, less than equal 1 pala to. Loop count I plus plus. Bakit yung pinalitan na from 0 ginawa kong 1? Kasi less than equal yung ginamit ko. Kuwari, 10 na nilagay ko or 5 na nilagay ko dito. Dapat 1, 2, 3, 4, 5. Pag inano ko siya as 0, 6 times yun. So 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6 times yun. Malit na yun. So dapat 1 and less than equal. Pero pwede rin naman yung kanina, gawin kong 0 as long as less than siya. Either way naman, okay naman. Pero para mas madaling i-gets, ganito na lang. Now, in this part, mag-ask siya ng number ng paulit-ulit. So, see out, enter number. Saan ko siya isa-save? Na pwede tayong mag-declare ng, let's say, num. Isiin natin sa num. Okay, so naka-num siya. Ngayon, paano natin makukuha yung sum? Kung laging napapalitan tong value niya ng, kung laging napapalitan tong num ng value every time na naglo-loop, need natin ng sum. So, need natin na i-ano kaagad siya dito. Sum is equals to sum plus num. Now, mag-error to. Bakit? Kasi sa first loop, i-add mo yung num sa value ng sum. May value na ba yung sum? Wala pa. So, try natin siyang lagyan ng 0 para hindi siya mag-error. So, whatever the number of this is, kuwari 5 plus 0, so yun yung magiging first value ng sum. Kung wala tong value na naka-declare na una, mag-error siya, I think. Then, at the end of the loop, see out mo lang, the sum is check nga natin kung gagana. Kontihan ko lang yung lagay ko para mabilis. Okay, let's say 3. So, dapat 3 times siya maglo-loop. So, let's say 5, 2, and 8. Okay, the sum is 15. Verify natin kung tama. 5 plus 2 is 7. 7 plus 8 is 15. So, tama. Now, isang test pa to make sure na tama talaga itong program natin. Let's say 10. Pare-pares na 3 yung ilagay ko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Correct. Na verify din natin yung theory ko kanina kung mag-error ba yung ano. Kasi wala siyang value. 2, 3, 5. Ay, ano pa rin pala. So, I guess, ano, kapag wala siguro siyang naka-define na value, default is 0, I think. Well, okay. Akala ko kasi need siyang ano muna, initialize. Well, today I learned. So, that's all. I hope na natutunan niyo siya and watch out for my next problem statements pa ulit. Don't forget to subscribe, like, share, blah, blah, blah. Thank you. Bye.